Yes man mga katoto, ayan so magandang tanghali sa inyong lahat dyan. Ayan so it's me Yogi Boy. Hindi ko po pero ilado. And so for today's video mga katoto, pupunta nga pala tayo ng Mungkayo. Mungkayo ating event ngayon mga katoto. At tagal nating hindi nakapagbiyahe ng ganito gamit ito cam. Ito, gamit ko nga pala is mumurahing cam lang mabibili lang sa Shopee. Kaya ano lang, nagkakahalagang 700 pag sinali mo ng shipping 750. Murahin lang ito mga katoto, wala tayong pambili na mamahalin. Maganda sana yung mamahalin mga katoto, no? Sana balang araw pag sinuportahan niyo ako mga katoto, bibili tayo ng kagaya nun. May hapon. Pwede yung mataan natin. Asa tayo may yung crossing Minterio? Ha? Crossing Minterio. Crossing sa Minterio? Oo. Pero Mungkayo. Mungkayo, Banlag. Bandag. May Minterio din. Bandag ito rin. Oo. Sige tayo, salamat eh. A few inches later. Everybody sing! Okay lang. And pagkatapos namin mag-event mga katoto ay umuwi na lang kami at syempre malakas yung ulan pag uwi namin. Ayun, so maraming salamat po sa lahat po ng sumubaybay at sa tumapos ng video ito. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ng aking YouTube channel, paki-subscribe na po ng aking YouTube channel, The Yogi Show. Once again, bye-bye and thank you. Maraming salamat.